Mga pinakadelikadong nilalang sa ilalim ng mga ilog. What's up guys? Welcome sa KTV! Naisip mo na ba na kung anong mga nilalang ang maaari mong makita sa ilalim ng mga ilog? At naisip mo rin ba na kung anong mga nilalang ang naninirahan sa ilalim ng mga ilog? Habang ikaw ay naglalakbay at nadadaanan mo ang iba't ibang uri ng mga ilog, sa unang tingin ay parang wala itong dalang panganib. Dahil sa kalmado lamang ang pagdaloy ng tubig ng mga ito, mula sa mga nakakatakot na mga piranha hanggang sa mga dambuhalang predators. Alamin natin ang mga nakakatakot at pinakadelikadong nilalang na naninirahan sa ilog. Number 9, Nile Crocodile. Hindi na siguro bagong bagay ang tayo ay matakot sa mga carnivorous na buhaya. Sino nga ba naman ang hindi matatakot sa kanilang hitsura at dagdag pa ang matutulis na mga pangil at ngipin? At isama pa natin ang mabilis nilang galaw na kayang-kaya nilang umubos ng ilang kilo ng karne ng manok sa ilan lamang segundo. Ang Nile Crocodile ay ang pinakamalaking buwaya na native sa Africa. Kaya nilang umabot sa maximum na 20 feet at bigat na 1,650 pounds o 748 kilograms. Pero ang kadalasang average nila na haba at bigat ay kadalasang naglalaro lamang sa 16 feet at 500 pounds o 227 kilograms. Itinuturing sila na aphid predators, ibig sabihin ay nasa tuktok sila ng food chain sa kanilang natural habitat. Kaya nilang tumagal sa ilalim ng tubig ng 2 oras o higit pa. Dahil mas mataas ang level ng lactic acid sa kanilang dugo. Dahil dito, nagagawa nilang umatake ng hindi napapansin ng kanilang biktima. Matatagpuan ang mga Nile crocodile sa mga freshwater ng Sub-Sahara Africa, Madagascar at Nile Basin. Number 8. Piranha. Sa unang tingin ay nakakaaliw tingnan ang mga isda na ito na sama-sama kapag lumalangoy. Pero di mapagkakaila na ang mga piranha ang isa sa pinakanakakatakot na nilalang sa Amazon River. Meron itong sobrang tulis at magkakadikit na mga ngipin na kayang-kayang pulbusin ang isang malaking isda sa ilang segundo lamang. Ang Red Belly Piranha ang pinakakilalang pinakadelikadong piranha sa buong mundo. Kung nakapanood ka na ng pelikula tungkol sa mga piranha, malamang ay may idea ka na kung paano sila sama-samang umaatake sa kanilang bibiktimahin. Kilala ang mga piranha sa pagiging hunter sa mga hayop na nasa tubig na may sugat at lumalabas sa kanilang katawan ang maraming dugo. Kaya naman ay kadalasang inaatake nila ang mga nilalang na nasugatan na at nauna ng inatake ng malalaking predators at mahina na. Kapag nakakita sila ng bibiktimahin ay sama-sama silang magkukumpulan para ubusin ang laman nito. Ayon sa datos ay mayroong 4 na especies ng mga piranha ang naninirahan sa mga ilog ng South America, Peninsula at Argentina. Number 7, Anaconda. Sino nga ba naman ang hindi matatakot sa laki at mahabang ahas na ito? Bagamat walang kamandag ay kayang-kaya nitong pumatay ng biktima sa pamamagitan ng paggamit nila ng lakas ng kanilang katawan. Nililingkis nito ang biktima hanggang sa mawalan ito ng buhay bago ito lunukin ng buo. Matatagpuan ang mga giant anaconda sa mga tropical rainforest ng South America. Bagamat mayroong mga reputasyon ang mga anaconda bilang mga man-hater, ay bihira lamang ang mga balita na may napatay ito o may kinaing tao. Number 6, Electric eel. Gaya ng alam na natin na delikadong pagsamahin ang tubig at kuryente. Pero ibahin mo ang mga electric eels dahil kaya ng mga hayop na to na mag-generate ng sarili nilang electricity sa ilalim ng mga ilog. Ang isang electric eel ay kayang mag-produce ng 600 volts na kuryente sa maikli at intense na burst na nagtatagal ng 2 milliseconds. Mas malakas ang voltage na ito ng 5 beses kumpara sa isang standard na wall socket. Sa pamamagitan ng kanilang muscle cells ay nagmumula ang electric charge na nag-generate ng mga currents. Constant naman ang pagdi-discharge nila ng 10 volts ng electric charge na siyang ginagamit nilang radar sa ilalim ng tubig. Papalabas din sila ng malaking kuryente sa katawan kapag nakakaramdam sila ng panganib na siyang dahilan ng maraming reports ng human fatality. Maaaring magka-paralyze at magka-heart failure ang mga tao dahil sa isda na ito. Bagamat electric eel ang pangalan ng isda na ito, ay native naman ang isda na ito sa South Africa. Number 5, Giant Freshwater Stingray. Isa na siguro sa nakakatakot na tagpo kung makakita ka o maka-encounter ka ng isang stingray sa ilalim ng tubig. Kilala ang mga giant freshwater stingray bilang masters of the skies. Kaya nilang ibaon ang kanilang sarili sa buhangin at gumalaw sa river widths nang hindi nararamdaman ng kanilang posibleng bibiktimahin. Ang pinakadelikadong parte ng katawan ng nilalang na ito ay ang kanilang mahabang buntot o stinger na ginagamit nila para itusok sa kanilang biktima. Hindi lang nito kayang makasugat ng laman at balat, kaya din nitong makaputol ng buto. Bukod pa dito ay nag-i-inject din sila ng toxin o lason sa kanilang biktima na siyang dahilan para manghina at mawalan ito ng malay. Merong pinakamatibay na panga ang mga nilalang na ito na kayang-kayang durugin ang matitibay na seashells. Bagamat hindi sila kumakain ng tao ay nagiging delikado pa rin ito, lalong-lalo na kapag ka-aksidente silang natatapakan. Matatagpuan sila sa mga ilog ng Australia at Southeast Asia. Number 4, Giant Catfish. Isipin mo na lang na mayroong isda na halos inlaki ng isang pating. Sa unang tingin ay nakakamangha pero mas lamang ang takot kapag sila'y nakasalubong mo sa ilalim ng tubig ng harap-harapan. Ang Giant Catfish ay isang uri ng isda na mabilis lumaki. Kaya nitong umabot ng 9 feet at bigat na 350 kilograms. Sa bansang Thailand, ang pinakaunang nadiskubre na may nahuli silang ganito kalaki na giant catfish noong 2005. Kinakain nito ang anumang madaanan at ang regular na diet nito ay ang mga maliliit na isda. Number 3, Alligator Gar. Sinasabing mas agresibo pa ito kaysa sa mga nakakatakot na mga pating sa ilalim ng karagatan. Dahil isa itong airbreeder, kadalasan itong makikita sa malapit na sources ng ilog upang makasagap ng hangin. Bilang mga fighting fish, kilala ang mga alligator gar sa kanilang lakas at predatory nature. Meron itong mahabang uso at matatalim na mga ngipin at cylindrical na katawan na tila may armor plating na umaabot hanggang 6 feet long. Umaatake ito gamit ang kanyang buntot. Bagamat bibihira lamang ang mga reports ng alligator gar attack, nakakalason naman ang mga itlog nito kung aksidente itong makonsume. Number 2, Diving Bell Spider. Kung inaakala mo na puro mga ahas at isda lamang ang pinakadelikadong nilalang sa ilalim ng mga ilog, baka magulat ka sa iyong makikita. Ang gagamba na ito ay kayang makahinga sa ilalim ng tubig. Ang uri ng gagambang ito ay eksklusibong nakatira sa ilalim ng mga ilog, kaya hindi mo basta-basta makikita ang gagambang ito. Meron silang abilidad na kayang-kayang gumawa ng chamber air bubble na nagsisilbing oxygen tank para sila ay makahinga sa ilalim ng tubig. Dahil dito ay tinawag din silang Cuba Spider. Meron silang maliliit na sensors na nagme-measure ng oxygen level. Kaya alam nila kung kailan nila kailangan na umahon para sa fresh oxygen. Bagamat napakaliit ng mga ito ay mayroon silang nakalalasong kagat na pwedeng magdulot ng lagnat sa tao at pagsusuka sa loob ng ilang araw. Matatagpuan ang mga gagambang ito sa ilog, lawa, ponds, at streams ng mainland Europe at Northern Asia. Number 1, snakehead fish. Aba, ahas na isda pa. Talaga namang nakakaiba. Meron silang patusok at matutulis na mga ngipin na nakaline up sa kanilang lower jaw. Pinabaluktot nito ng hugis-is ang kanyang katawan at ginagalaw ang ulo kapag ka naghahanting ng bibiktimahin. Lumalaki ito ng 6 feet at may bigat na 8 kilograms. Pero ano nga ba ang mga nagpapadelikado sa nilalang na ito? Ito ay napaka-agresibo lalo na kapag ka napunta sila sa bagong ecosystem dahil isa silang malaking banta sa mga maliliit na nilalang na may buhay sa ilalim ng mga ilog dahil kayang-kaya nilang ubusin ang ilang species ng mga isda sa mga ilog. Bukod pa rito ay mabilis silang magparami at mabilis silang mag-adapt sa bagong environment dahil kayang-kaya nilang huminga sa lupa at gumapang gamit ang kanilang tiyan lamang. Kaya din nilang mag-produce ng 150,000 na itlog sa loob lamang ng 2 taon. Dahil dito ay ginawa ng illegal ang pagkakaroon ng mga snakehead sa iba't ibang uri ng state sa US simula noong 2002. Native naman ang mga snakehead fish sa Southeast Asia, India at Vietnam. Ikaw, alin sa mga hayop na to ang nakita mo na? At alin sa mga hayop na to ang gusto mong makita? Comment down below para malaman ko kung anong sagot mo. Hanggang sa muli! See you in my next video. Peace out. 10 pinakamatapang na hayop sa Africa. Eh what's up guys? Welcome sa KTV! Ang mga hayop ay tila nariyan na para maging balanse ang ating mundo. Mula sa mga hayop na malalakas at mabibilis, mapalupa man yan at mapailalim ng karagatan, hanggang sa mga hayop na lumilipad at sa mga hayop na hindi na halos makikita ng ating mga mata. Gayunpaman, ang mga hayop din ay nagtataglay ng kakaibang abilidad at pag-uugali. Kung minsan ay nakakakita tayo ng mga hayop na magkauri lamang na nag-aaway at handang makipagpatayan. Kung tutuusin, ginagawa lamang nila ang mga ito para sila ay mabuhay, kaya matira na lang ang matibay. Kaya halina kayo at tuklasin natin ang 10 pinakamatapang na hayop sa Africa na galit sa isa't isa.